Good day everyone, this is the lecture 2 of IE 204 Statistical Analysis for Industrial Engineering. So this is about basic concept of descriptive statistics. So this is part 1 because this have a part 2. Kasi masyado siyang mahaba, kaya ginawa natin part 1 and part 2. And yung series ng video na ito, ng video lecture, ay nagko-comprise ng 3 video lecture. So tagta 30 minutes para hindi mahaba. Okay? So, last time, ang ating na-discuss is about sa probability. So, ngayon, sa statistics naman. Particularly sa descriptive statistics. Okay? So, for the introduction, sinasabi lang dito na ang statistics ay kinocomprise ng science and mathematics concepts. Okay? So, ang statistics ay yan, mula dito sa pagko-collect ng data, pagsa-summarize ng mga na-collect na data, at paggamit nun para sa mga experiments na nag-utilize nitong mga surveys, and nag-determine din ng mga pagkakaiba-iba sa mga experiments, okay? Yung mga data na iyon, at yung pag-estimate din ng mga population parameters na tinatawag na mas maintindihan nyo mamaya pag tayo ay nag-discuss na as we go on with this discussion. And of course, yung accuracy, kasi mas mahalaga ito sa atin as engineers, as industrial engineers, kailangan lahat ng measurements natin ay precise or accurate. So, saan ba tayo magbabase ng decision natin na iyon? Ayun, no, precision. Okay? Tapos, itong tinatawag na hypothesis, testing hypothesis. Kasi, sa field natin, kailangan din natin magkaroon ng mga pagtetest ng mga assumptions. Kasi, kailangan meron tayong basis para ma-provide na tama yung ating mga assumptions or hypothesis. Okay, sa pamamagitan ng pag-i-study nitong 2 or more variables. Yung mga variables, yung mga factors na ating kinoconsider in a real life industrial setup. So, itong statistics ay meron dalawang branches. Yung una yung descriptive, pangalawa naman ay inferential. So, ditong module na ito, yung lecture na ito, ang didiscuss natin dito is yung descriptive statistics. So, yung descriptive statistics, tinatawag din siyang deductive statistics. Bakit siya tinawag na deductive? Kasi, dinideduce lang natin yung characteristic, yung di-describe natin doon sa data into what is the scope of that data. Okay? So, concern siya dito sa gathering, classification, presentation na rin ng data. Kaya mamaya makakita kayo dito ng mga graphs, okay, ng pagpe-present, at saka yung mga tabular form ng data. Okay? Kasi kailangan din nating i-group or i-summarize yung mga magkakapareho ng characteristic na data para mas madali natin siyang ma-describe dito sa ating descriptive statistics. So, ito, pag-aaral natin yung mga parameters, iba't ibang parameters para ma-describe natin yung mga data na nag-gather. Okay? So, ito kasi magagamit nyo ito sa research project nyo. Yung data na mag-gather nyo, pwede nyo gamitan ng mga parameters na ito. Okay? Kasama yung mga display nila para mas matulungan pa tayong ma-interpret yung data. Yung pagsa-summarize na yun, tinatawag rin group or ungroup. So, lahat yan madidiscuss natin dito. Okay? So next, lecture objectives. Dito, after careful study of this module, you should be able to do the following. First, magko-construct kayo ng ungroup and group frequency table. Next, compute the central measures of location, yung mean, median, and mode of ungroup and group data. Then, co-compute nyo yung central measure of variation, standard deviation, tsaka yung MAD. Sabihin ng MAD, yung mean absolute deviation of ungroup and group data. Then, compute the coefficients of kurtosis and skewness of ungroup and ungroup data. So, more on computation ito, guys, and interpretation. Then, lastly, construct and interpret visual displays for ungroup and ungroup data. So, kailangan meron din tayong visual displays para isang tingin na lang mas ma-analyze natin. Okay? So, first, punta na tayo sa introduction to statistics. Okay? So, definition of terms muna tayo. So, ano may statistics ulit? So, statistics is a branch of discipline of science and mathematics. Pinagsamang concept ng dalawa, science and mathematics ito, na yan nga, nagko-collect tayo ng data at isa-summarize natin iyon para mas madali natin siyang ma-interpret. Then, nagde-design din tayo ng experiment with surveys. So, pag sinabing experiment, yan yung mga gusto natin patunayan. Okay?
sa pamagitan ng mga data na nakokollect natin through survey. Next, measuring variation in experimental and production and survey data. So ito, halos binanggit lang ito sa introduction kanina, okay? Ito yung pagkakaiba-iba ng mga results sa isang experiment. So, estimating population parameters, ayun na nga, yung kanina rin, kung paano natin ma-estimate yung mga parameters, yung mga population parameters na tinatawag. So, isa-isayin natin yan. Providing measures of accuracy and precision. So, testing hypothesis kasama and studying relationship among two variables. So, yun, ay nulit lang yung kanina sa introduction. So, in statistics, meron siyang dalawang branch. So, ang statistics ay merong dalawang branch. First is yung descriptive and then yung inferential statistic. So, ang ating pagpapokusan dito ngayon is itong descriptive statistics. So, what is a descriptive statistics? It is also known as deductive statistics. Yan, nabanggit niya ngayon sa introduction. Concerned with the gathering, classification, and presentation of data and collection of summarized values to describe group characteristics of data. Statistical efforts deal with entire population. Okay, so binanggit lang ulit. Yan din yung nasa introduction. Ulitin natin bakit siya deductive kasi nga dinideduce niya lang into the characteristic of the population lang. Kung bakit tinatanggal niya yung mga hindi characteristic ng population. Ganun mag-describe si descriptive statistic. Okay, so sakop niya yung mula gathering ng data, ka-classify, yan. Tapos ipe-present din yung data kung paano. So, sa presentation, yan yung mga frequency table, okay? Kung saan nakasummarize doon sa mga frequency table yung mga data na iyon. Okay? So, define naman natin yung inferential statistics. Inferential statistics, it is statistical efforts deal with the sample. Okay, kung yung descriptive statistic nagdi-deal siya, balikan natin sa population, ibig sabihin yung population kasi yun yung kabuuan, okay? Kabuuang bilang ng isang object or ng isang bagay. Halimbawa, population ng mga balita, okay? So, lahat ng balita yun, population. O, ito naman, sample. Halimbawa, sample ng balita sa GMA 7, so ganun lang, nag-sample ka lang out of the entire many, okay? So, ganun. Example pa ng population, halimbawa, population ng buong Pilipinas. Tapos, pagdating naman sa sample, halimbawa, magsasample ka lang ng mga tao para sa NCR. Hindi mo kukunin yung buong Pilipinas. So, ganun yung sa sample. Okay? So, si inferential statistics, sa sample naman siya naka-deal. So, though it does not only describe or though it not only describes the sample but also provide inferences about the population. Ayun. So, kapag na-describe kasi ni inferential statistics si sample, nakakagawa din kasi siya ng inferences. Ibig sabihin ng inferences, mga conclusions, okay, about the population. So, later on, madidiscuss natin yan kung paano gumawa ng mga inferences. Kaya nga siya tinawag na inferential. Nanggaling siya sa word na inferences. Okay? Yan. So, define naman natin yung population. Ayan. Sa statistic, yung population is the totality of all possible values. Yan, example, measurement. Halimbawa, population of all the measurements. Okay? So, ano-ano may mga measurements? Yung measurements ng volume, ng length, okay? Ng speed, etc. Then, counts. Ibig sabihin kung gaano kadami ba yung bibilangin. So, to infinity yon yung counts, and etc. So, yung kabuang values, possible values. So, of a particular characteristic for a specific group of objects. So, sa specific groups of objects. Katulad ng example natin kanina, halimbawa, population or tao sa buong Pilipinas. Yung specific group lang yon ng objects or yung objects doon yung tao. Okay? So, universe. Ano yung universe? The universe is the specified group of objects defined in the population. Okay, so yung universe, kasi nabanggit na tong universe sa set, diba? Sa last lesson. So, yung universe, matatagpuan siya sa population. Nasa loob siya ng population at nandoon yung mga objects ni universe. Okay, specified group of objects siya. For example, sa population or mga bilang ng tao sa buong Pilipinas, pwede tayo magbigay ng ng isang universe doon.
bilang ng mga babae, yun, isang universe yun. O bilang ng mga lalaki, yun, isang universe. Specified group of objects, okay, na nasa loob ng isang population. Okay? Next, ano naman ang ibig sabihin ng experimental units? So, the objects that constitute a universe are referred to as experimental units or elements. Ayun. So, di ba sa set lesson natin, sa loob ng universe may mga elements. Okay? So, ito siya, si experimental units. Kumbaga, doon kumukuha ng mga objects to be experimented. Okay? So, next, population parameters. So, a population parameter is a numerical descriptive measure of population characteristics. Okay, so ito si population parameter, siya nagre-represent ng isang characteristic or isang measure ng descriptive characteristic ni population. In terms of numerical value, may value siya. Okay, so mamaya makita nyo kung ano ba itong population parameters na ito. So, dinidefine lang muna natin sila isa-isa. Next, sample. So, a sample is a portion of the population. Ayun, sinasabi natin kanina. Selected according to some rule or plan. Okay? So, yung kanina nga, example natin, yung kabuang bilang ng mga tao sa Pilipinas. Tapos, yun yung pinaka-population. Tapos, yung pinaka-sample naman is, for example, yung nasa NCR lang. Okay? So, yun yung pinaka-sample. Hindi mo lalahatin. Kumbaga, pipili ka lang, kukuha ka lang ng sample lang. So, ano naman yung sample statistics? It is a numerical descriptive measure of characteristic based on the sample. So, katulad din siya ng population statistic, ano na siya? Numerical descriptive measure din siya. Pero, ito naman ay nakabase sa sample. Kaya nga siya sample statistics. Tapos yung population statistics naman, nakabase sa population. Okay? So, yung pagkakaiba nila. Next, ito yung ginawang table. Okay? Naka-table na siya. So, itong mga nasa kaliwa, sila yung mga descriptive measures. Tapos, ito yung mga symbols nila. At ito yung under nila. Halimbawa, sa population parameter. Ito naman yung symbol, tapos under naman ng sample or sample statistics. Okay, so, yung mean para sa population, yan, sinisimbolo siya nitong Greek letter mu. Okay, so, tandaan nyo yung symbol na yan para sa population parameter. Tapos, yung sa sample statistics naman, nare-represent siya ng x bar, okay? O kaya, itong, pag makakita kayo ng mu sub x bar, pwede dyan, alin sa dalawa, yung pwedeng mag-representation ni mean. Next naman is si standard deviation. So, standard deviation naman, pagdating kay population parameter, ito yung pinaka-symbol niya, sigma, okay? Tapos, pagdating kay sample, yan, small letter s, okay? Tandaan nyo yan. Or, itong sigma sub, tapos merong x bar. Okay, pwede rin yan. So, alin sa dalawa po pwede. Then, next, yung variance naman, under kay population, ito yung symbol niya, yung sigma squared. So, yun lang pinagkaiba ng standard deviation. Si standard deviation, wala na siyang squared. Dito naman kay variance, may square. Okay? Pa-squared pa siya. Tapos, kay sample naman, ang variance naman ni sample ay, yan, small letter, squared. Okay, so lalagyan mo lang ng squared. Or, sigma, itong sub, okay, sigma sub, yung x bar is squared. Or sigma sub x bar, tapos quantity is squared yan. Kumbaga, itong kabuuan yung may square. Hindi lang itong x bar. Okay, so that may quantity yan. Ibig sabihin, itong dalawa na x square, hindi lang x bar. Okay? So, next, ano naman yung random variables? So, these are used to represent numerical values assigned to the random outcomes of an experiment. Okay, so, yan yung magiging values daw ng mga magiging outcomes. Okay, so, ng isang experiment. So, example daw niyan, if an experiment of tossing a coin, the random variable is the outcome for each toss. So, yun yung pinaka-random variable, which is either a head or a tail. Kasi nga, kaya siya tawag na random variable, hindi naman napaplano kung ano yung lalabas, head or tail. So, yung maging outcome na yun, yung maging resulta, yun yung random variable. Okay? Problem analysis na tayo. So, sa problem analysis, ito yung mga step natin. So, first, state natin muna yung problems in ambiguous terms. So, ibig sabihin, or rather, unambiguous terms. May an siya. Ibig sabihin, kabalik na rin siya ng
ambiguous. Kasi pag sinabi mong ambiguous, yung yung meron niyang duality of meaning. Sabihin, hindi sigurado. So, pag mag-i-state tayo ng problem natin, dapat sigurado. Kumbaga, walang generalize, hindi natin gine-generalize, kumbaga specific tayo. Okay? So next, choose the dependent variable that will be observed in order to make a decision about the stated problem. So yun, magde-devise tayo ng tinatawag na dependent variable. So ano yung dependent variable? Yun yung ino-observe, okay, in actual terms, para makagawa tayo ng mga decisions or conclusions, ano bang gagawin natin sa problem. Yung mga dependent variable na yan, kumbaga dyan nakadepende kung ano yung magiging resulta nung netong yung magiging decision natin sa problem. For example, ang problem natin is sino ang pinakamaraming boto sa darating na eleksyon? Sino ang pinakamaraming supporters sa darating na eleksyon pagka-presidente? Okay? So, ganun yung halimbawa yung problem natin. So, yung magiging dependent variable doon is syempre yung boto. Okay? Yung boto ng tao. Okay? Kung sino ba yung pipiliin nila sa mga presidente base doon sa mga characteristics nila, okay, sa mga competencies ng mga presidente. Okay, so next, determine the experimental unit on which the dependent variable is to be observed. For example yan, magsusurvey kayo. Halimbawa, pipili kayo ng 100 people, okay? So, survey nyo, kaya 500 people, sino yung bet nila para sa pagkapangulo sa darating na eleksyon. So, sila yung mga experimental unit nyo. Okay, so next, list independent variables that may affect the dependent variable. So, decide how to manipulate these variables or record their presence. So, ano naman yung independent variable sa example natin? So, yung magiging independent variable dun is yung mga competencies or qualifications ng mga iboboto. Okay, kasi pipiliin syempre ng boboto, karamihan syempre yung mas maraming competencies. Okay? Next, decide how the data that pertain to the solution of the stated problem will be collected. So, kung paano mo naman ngayon kukunin yung mga data na kailangan. Halimbawa, through survey, magsasurvey ka ba, papasagutan mo sa kanila, papacheck nyo kung sino yung boboto nila, o kaya i-interview nyo personal. So, ganun ha, alamin or magde-decide dito kayo kung paano nyo ikakalapin yung data. Okay? Next, select the statistical method to be used in analysis. So, kung anong statistical method na pag-aaralan natin, pipiliin nyo. Next, select a sample of experimental units on which observations are to be made. Ayan, mula doon sa halimbawa sa 100 or 500 na tao, pipili ka lang doon ng sample. Kumbaga, hindi mo sila lalahatin, sample lang. Okay? Halimbawa, pinili mo doon 100 lang out of 500. Pwede yun. It is a sample. Next, collect and analyze the data. Ayan, so, interview mo sila, survey. Okay, pagka kuha mo ng data, siyempre itatali mo ilan ba yung bumoto kay Bongbong, kay Lenny, etc. Okay, so tapos i-analyze mo kung ilan yung nakuhang points. Then report the results to management and make recommendation. Okay, so halimbawa, nasa election committee ka, no? So i-report mo sa management ng election committee or election commission on election. Okay? So sa atin sa IE, for example, sa mga planta, okay, so ganun, i-report mo dun sa boss mo. Halimbawa, ikaw yung supervisor, i-report mo yung pinag-aralan mo, okay, using statistical techniques sa yung manager, or pag manager ka sa upper management. Okay, so dito nagkakaroon tayo ng cycle process. So yung una dito is yung conjecture. So ano yung conjecture? Ibig sabihin ng conjecture, yan yung mga opinions or kuro-kuro. Tapos, kulang pa siya sa information. Ibig sabihin lang yan, meron kang nalalaman or stock knowledge sa isip mo, pero hindi pa siya napapatunayan. Okay, so yun yung conjecture. Next, design of experiment. Okay, so naguguluhan ka sa isang bagay. For example, sa trabaho as IE, pag nasa company na kayo, may mali sa system or process ng company. So, may mga opinion ka kung paano siya isolusyonan. Ngayon, papatunayan mo muna kung effective ba yung solution, yung nasa isip mo, or hindi, or mayroon ka pa dapat gawin. So, ang susunod na gagawin mo dyan ay magdedesenyo ka na ng experiment. Okay? So, gagamit tayo ng statistics sa experiment natin. Susunod, performance of the experiment. Okay, nakapag-desenyo ka na. Halimbawa, isipin mo, itong method na to ng statistic gagamitin ko.
Okay, so syempre, ano mo na, i-perform mo na kasi alam mo na yung gagamitin mo yung statistics, tapos alam mo rin kung saan ka magsa-survey, ilan susurveyin mo. Okay? So next, analysis and interpretation of experimental results. So pagkatapos natin i-perform yung experiment, yung nakalap natin ng mga data, yun i-analyze na natin through the statistical methods na ating pag-aaralan. Tapos babalik na naman siya sa conjecture kasi malamang may mga tanong ka ulit na hindi pa nasasagot. Kumbaga cycle kasi ito. Okay? Kapag nag-experiment tayo, nag-aral tayo, tapos may tanong, pag-aaralan na naman natin, masasagot na naman, tapos at the end of that, may tanong na naman. So, ganun yung pinapakita lang nito. Okay? Isa siyang cycle. Next, ano naman yung mga tools sa problem analysis? So, una dyan yung brainstorming. So, ito, alam nyo na ito, mag-perform kayo ng group. Kaya kung nga kayo pinag-grupo-grupo. Okay? Kung saan meron dyan tinatawag na structured brainstorming tsaka unstructured brainstorming. So, sa structured brainstorming, kada isang member nyo sa group ay magbibigay ng idea. Okay? So, by turn para hindi magulo. So, mag-usap-usap kayo by group. Okay? So, pwede nyo yung gawin. So, in that way, sabi dito, yung mga mahihiyain daw na nagkagrupo nyo ay makakapagsalita. Okay? At makakapag-contribute. Kasi isa-isahin eh. Samantala dito, kung unstructured brainstorming yung gagamitin nyo, yung mga group members nyo ay magbibigay lang ng ideya kung ano man yung nasa isip nila. Kumbaga, kung sino man makaisip, mauna, magsabi na. Hindi na kumbaga sunod-sunod. Okay? Pero ngayon, ang mangyayari ngayon dyan, yung mga nahihiya, hindi na makakapagsabi. Kumbaga wala silang pagkakataon. Yung mga hindi lang nahihiya, yun lang yung makakapagsabi. Okay? So, bahala na kayong mamili kung anong gagawin nyo sa project nyo. Kung yung brainstorming nyo, structured brainstorming ba or unstructured brainstorming para makaselect nga kayo ng mga gagawin nyo. Okay? Study nyo. So next, ito yung guidelines para sa brainstorming. Yan, huwag kayong mag-criticize kapag may nasabi yung ka-member nyo, huwag nyo i-criticize kasi pwede yung pagmulan ng maganda pang idea. Okay? Or pwede yung maging cause para makapag-proceed kayo sa inyong study. Then write on a flip chart or blackboard every idea. So take note nyo lang. Yan, pwede nyo itong sundan yung mga brainstorming guidelines. Okay, so everyone agrees on the question or issue being brainstorm. So dapat lahat nag-agree. Kasi kung may hindi nag-agree, pwedeng pag-usapan, natanggalin na lang yon. Yan, i-record nyo yung mga nasabi nyo. Okay? So, yan, 5 to 15 minutes lang, okay na yun. So, next yan, nominal group technique. So, ano naman tong nominal group technique or NGT? So, it tries to provide a way to give everyone in the group an equal voice in the problem. So, para siyang structured, okay, brainstorming, no? Kasi kada isa magsasabi. Such as important since fostering a feeling of lack of participation often decreases participation and commitment of people in the solution of the problem. So, mahalaga nga na maramdaman ng kada member na may ginagawa siya o party siya dun sa group. Kasi mawawalan siya ng motivation na mag-work with the group kung wala siyang gagawin. Okay? Kaya team leaders, kailangan may mabigay sa mga members na gagawin. Next, ito naman yung steps in conducting NGT. So, have everyone on the team. So, bubuo kayo na isang team. Tapos, write the problem statements. Tapos, check nyo yung team to make sure yung same problem yung dinidiscuss nyo. Mamaya kasi, iba-ibang problem na pala. Okay? So, next, ask the team members to write on a piece of paper. So, magte-take notes sila. Tapos, make sure that each problem statement has a letter in front of it. Ibig sabihin lang nun, may pagpipilian yung mga team member kasi sabi dito magboboto. Halimbawa, ito yung una nating problem, letter A, letter B, para mapagbobotohan kung ano yung pinaka gusto sa mga yon. Then, add up to scores given each problem for all team members kasi dito, binibigyan ng score. Halimbawa, 1 to 5, ano yung pinaka ano dyan, highest dyan na priority na question. Okay? So, yan. So, work on the problem with the highest computed score. So, yung makakuha ng pinakamataas na score, yun yung inyong pipiliin. So, yun yung NGT. Okay? Sa brainstorming. O, next naman is itong cause and effect diagrams. Yan. So, the cause and effect diagram or fishbone diagram was developed to represent yun, yung relationship ng cause sa effect
or ng effect sa mga possible causes. So, pwede nyo gawin ito, yung cause and effect diagram para sa inyong problem. Okay? Para matrace nyo yung mga possible na causes ng effect ng problema na inyong nakita. So, yung fishbone diagram daw, ay pwede ninyong i-categorize yan, no, sa 4M. Kung ito, in the aspect of manpower, machines, methods, or materials. So, kada isa na yan, kukuha na nyo ng cause and effect. Okay? Aspect ng problem nyo sa apat na ito. Yung fishbone diagram, tinatawag din siyang Ishikawa diagram kasi yun, pangalan to, Ishikawa, yun yung naka-invento nun. Okay? So, ito din yung step, begin the process by agreeing on a statement that describes selected problem. So, mag-agree muna kayo para sa mga problems na nase-select nyo. Then, generate nyo na yung cause needed to build cause and effect diagram. So, magsisimula sa cause, tapos magko-construct na kayo ng cause and effect diagram mula dun sa cause na nasimulan nyo. Tapos, interpretation. So, example tayo dito, yan, cause of low quality output. So, cause of low quality output, so ito yung pinaka-problem, dito yung pinaka-problem, poor quality product. Okay, so pwede nyo gamitin to. So, ito yung pinaka-problem nyo, poor quality product. So, in terms of working condition, ito yung mga causes niya. For example, may noise. Okay? Kaya naging poor quality product, hindi nakaka-focus yung worker. Tapos, humidity. Okay? Sabihin, masyadong malinsangan. Tapos, temperature na rin. O kaya masyadong malamig. Okay? Tapos, ito naman, yung temperature due to season, pwede nakalagay dyan. So, dito naman, workspace naman. So, sa workspace, yung illumination, kung masyadong nakakasilaw ba o kulang sa ilaw yung workspace, pwede rin. Tapos, ito naman, yung drought. Sabihin ng drought, yun, maalinsangan din yun. Okay? Tapos, moisture contents. So, sa materials na yun, dito sa materials. Okay? So, iba-iba yan. Halimbawa, machine. Sa machine naman, ano ba yung nagiging sanhi ng poor quality product? Ayan, operating condition. So, mamaya, paputol-putol yung operation. So, it's machine wear. Kung nasisira yung machine palagi. Ano bang machine type? Kung anong type ng machine lagi nasisira. Okay? So, dapat imbestigahan. Okay? So, dyan mapapansin nyo yung mga causes. Okay? So, ito yung mga causes. Okay? Tapos, ito yung pinaka-epekto niya, yung poor quality product. Okay? So, next, Pareto chart. So, ano naman yung Pareto chart? Isa siyang special form ng vertical bar chart. So, isa siyang bar chart na nakakatulong sa mga problema to put in order. Okay? So, yung Pareto chart ay na-develop ni Wilfred Pareto. Okay? Nung mga taon na ito, isa siyang economist. Okay? In-emphasize niya yung necessity of focusing critical few rather than trivial many. Kasi sa Pareto chart, nagagawa nating mag-focus sa mga mas mahalagang bagay na or mga problema na dapat nating masolusyonan para mas makaapekto iyon sa kaunlaran ng company. Kasi may mga problema kasi na kahit hindi mo na masyadong i-priority, kumbaga konti lang yung epekto sa company. Itong Pareto chart kasi, sa pamamagitan niya, mas nasusolusyonan na natin o nabibigyan ng focus yung mga problema na mas malaking impact, okay? Impact sa company. So, yun yung sinasabi dito. Ayan o, in general, 80% daw of the problem is associated with about 20% of the causes. So, yung 20% ng causes na yun, yung pala yung nagsasanhi ng 80% ng problema. So, yung susolusyonan natin gamit sa Pareto chart, yung 20% ng mga causes. Okay? So, example niyan is ito, yung Pareto chart of titanium investment casting defects. Okay? So, dito, nilagay dito yung mga mga defects sa pag-invest dito or paggawa ng titanium. Okay? Sa casting ng titanium. So, yung shrink, okay, so defect yan. Porosity, weld, LOF, tapos shell inclusion, hard alpha inclusion, tungsten inclusion. So, yung mga defecto yan dito sa product ng titanium, investment, casting. So, mapapansin nyo na dito sa kaliwa, cumulative percentage lang yan. Ibig sabihin, from 0 to 100%. Pagdating naman sa defect frequency naman, yan, from 0 to 100. So, may mga frequency sila. So, yun na-record nila. Yung shrink, 67 times yan na nangyari. Yung porosity, 15 times na nangyari. Yung well of 8, and so on and so forth. Okay? So, dito kung i-analyze natin itong Pareto chart na ito, makikita natin na
ano ba yung 20%? Okay? 20% nung mga problema, okay? Mga problemang ito ang nagkukos ng 80% ng problem. So, malinaw naman, di ba? Ito, yung shrink. So, ibig sabihin, mapagfo-focusan natin itong shrink na ito. Okay? So, dyan tayo mag-i-study. So, yun yung Pareto chart. Nakakatulong siya kung ano ba yung pagfo-focusan natin na problem. Kasi yun yung pinakamalaking impact sa company. Okay? Pag natin pag nasolusyonan. Okay? So, next. Ayan. Ito naman yung mga areas na pwede natin magamit itong Pareto chart. Una, kung gusto natin mag-identify ng most important problem. Ayun nga kanina, di ba? Napakita yung pinaka-defect na nagkukos ng major problem, okay, sa product. So, nakita na yung shrink. Yan. So, ayan frequency. Kasi, di ba doon sa chart, kinuha pa na yung frequency. Pwede mo rin isama yung costing, kung ano yung mas mahal. Hindi lang naman frequency, pwede yung sa costing din. Halimbawa, mas mahal yung shrink kaysa doon sa ibang cost. Okay? Kasi once yung isang product ay maging defective, ang ginagawa ng company ay nire-rework. So, yung pagre-rework na yun, ibig sabihin, pinaprocess ulit, may cost yun. So, pwede, kung hindi by frequency, by cost ilalagay. Pwede. Yan, analyze different groupings of data. So, ma-analyze natin kung saan ba siya kabilang. Kung saan, halimbawa, dun sa defect, saang defect ba siya kabilang. Okay? Next, to measure the impact of changes made in a process. Ayun, malalaman natin kung anong impact ba doon sa isang process. Kasi yung pinakamaraming, halimbawa yung una, yung example natin, by frequency, di ba? Ibig sabihin, yung pinakamaraming frequency, siya yung mas nag-i-impact doon sa process na yun. Okay, so malalaman natin. Next, to break down broad causes into more and more specific parts. Ayun, kasi di ba, pag sinabi mo problem sa product, dapat malalaman natin kung ano-ano ba yung mga problema sa product. Kasi as IE, kailangan ma-identify natin yun pag tayo nag-work na sa company. Kasi pag-aaralan natin yun, ano ba yung mga nagiging causes ng mga defects sa isang product. So, dapat ma-broken down natin yung mga defects na yun. So, gamit ng Pareto chart, okay? Yung mga causes na yun, na ma-broken down natin siya. Gamit ng Pareto chart. Next, ano naman yung tinatawag na check sheet? So, ito naman ay isang data capture from the help record the frequency of occurrence of outcome. So, frequency lang siya. Kumbaga, chine-checkan lang pag nag-occur siya. Okay? So, ito yung step sa paggawa ng check sheet. Una, you agree to as to exactly what event is being observed. So, kasi syempre by group, okay, or you are working in a team. Kasi pag nag-work na kayo as IE sa industry, may mga team kayo of different professionals. So, dapat nag-a-agree lahat. Next, decide on the time period during which data will be collected. So, dapat meron lang time period kasi hindi naman pwedeng forever or walang hanggan yung paggawa nyo. So, dapat properly define. Next, define a form that is clear and easy to use, making sure that all columns are clearly labeled. Okay? Kasi may mga columns kasi ito So, dapat may label per column. Kung walang label, itatanggalin na lang. Next, collect data consistently and honestly. So, maging honest. Importante yan kasi sa engineering ethics natin, dapat honest tayo sa mga kinukuha nating data. Yan, ito yung example ng check sheets. Papansin nyo, dito sa kaliwa, yan yung mga categories nung gusto nyong investigahan. Dito sa example, yung mga defect types. Tapos, event occurrence naman, itong mga dates na ito. Okay? Sa pa-horizontal. So, ito, halimbawa, supplied parts rusted. So, isa yung klase ng defect. So, ilang beses siya nangyari nung Monday, nung Tuesday, Wednesday, okay? Sunday, okay? To Saturday. Tapos, ito total lang. Yan, kada isa, film on parts, ilang nangyari? Hindi siya nangyari. So, adhesive failure, wala rin. Masking insufficient, isang beses nangyari ng Thursday. So, ganyan yung check sheet. Tinototal kung per column tsaka per row. Okay? Para malaman natin kung ano ba yung pinaka-depekto dito na laging nangyayari. Halimbawa dito, ang pinaka-depekto is ito, yung supplied parts rusted. So, anong pwede natin gawing solusyon dyan? Tapos, kailan ba lagi nangyayari yan? Dito siya sa Monday. Ano bang nangyayari pag Monday? Pag Monday pala, nagbubuhos pala ng tubig doon sa production kaya natatapunan yung mga supply parts. So, ganun. Malalaman nyo yung pwedeng maging solution. Okay, maa-analyze kumbaga yung makukuha nyong mga data para masolusyonan yung problem. Next, so ito yung mga uses, interpretation na rin sa
interpretation tips na rin para sa check sheet. So, pag magre-record kayo ng frequency of occurrence of outcomes, dapat against siya sa time. Kaya pansin nyo, di ba doon may time by ang time, ang unit niya doon, sa example dito, ay day. Okay? Tapos to be able to detect trends and patterns. So, makikita mo doon yung pattern kung kailan, anong araw, okay? Kung anong defecto ba siya or defect siya madalas mangyari. Halimbawa, yung defect 1, mas madalas siya mangyari sa Wednesday kaysa Thursday. So, ganoon. Next, observation samples should be as random as possible. Ibig sabihin, kung kukuha kayo ng data, randomize, hindi yung pipiliin nyo lang. Halimbawa, dito sa row 1 ng mga products, dito lang kayo pipili. Hindi. So, kung merong row 1 hanggang row 2 ng mga products nakahilera, pipilian nyo, kukunan nyo lahat, kumbaga, kasi nga randomize. Then, sampling process should be efficient. So, ibig sabihin, gagamit dapat kayo ng formula doon. Kasi, kumbaga, halimbawa, total population ng products nyo ay, sabi natin, 1,000. So, gagamit kayo ng formula. Yung tinatawag na Cochrane formula, tsaka yung isa pa is Sloven. So, i-discuss natin yun kung paano gamitin yung mga sampling process, yung pagsasampling na yun. Next, population being sampled should be homogeneous. Ibig sabihin, hindi siya iba-iba. For halimbawa, population ng product A lang lahat. Hindi pwedeng haluan ng product B. Kasi magkakaroon ng ibang factors na yun. Okay? Next, scatter diagram naman. So, ano yung scatter diagram? It is used to study possible relationships between bivariate values. So, pag sinabing bivariate, meron siyang 2 variables. Kaya nga siya bivariate, 2 variables, values. So, it provides a graphical representation of collection between variables. So, isa rin itong way para makuha natin yung kung ano ba yung pwede nating pag-aralan. Okay? Ano ba yung pipiliin natin na problem na pwede natin solusyonan? Kung may relationship ba o wala. Yung mga yon. So, ito yung pwede natin gamitin. So, ito yung mga step. So, kukolect daw tayo ng 50 to 100 paired samples of data na we think na related to each other. Next, plot the pairs of observations against a Cartesian coordinate system. Okay, so lahat naman kayo ay marunong mag-plot sa graph, diba? Sa Cartesian coordinate. So, dito makikita natin itong correlation. Pwede kasi makikita natin yung correlation niya. So, ano yun? It indicates the relationship between two sets of data. For example, itong una, yung strong positive correlation. Kasi papansin niyo yung mga dots na yan, okay? Kasi, kumbaga, kung i-plot mo, halimbawa, ito yung X, ito yung Y. Halimbawa, 2, tsaka 2, ipa-plot mo. Mapapansin nyo na yung mga dots niya, it follows, okay, almost follows a straight line. So, strong positive correlation yan ang tawag. Ngayon, kapag ganito medyo kalat-kalat, magiging weak positive correlation yan. Although, positive pa rin siya. Kasi nga, pataas, sa baba, pataas. Kaya positive siya. Okay? Next, ito naman yung strong negative correlation. So, negative yan kasi pababa. Mula taas, bumaba. Tapos, strong siya kasi nga, malapit siya dun sa pinaka-straight line. Halos parang straight line na siya. Okay? Next, ito naman yung weak negative correlation. So, pababa siya, kaya siya negative. And then, weak siya nga kasi medyo kalat-kalat yung mga dots niya. Mas medyo layo-layo dito sa line. Pagdating dito, moderate negative correlation. So, ibig sabihin, hindi naman siya gaano kalat-kalat. Ibig sabihin, organized naman siya. Although, hindi naman siya diretsong katulad ng itong strong negative. Okay? Next, no correlation. So, ibig sabihin, hindi siya nagpa-follow ng line or direction, kaya walang correlation. So, yun yung measure, yung correlation, yung measure yan ng relationship between two sets of data. Okay, for example, ito yung sa research nyo, halimbawa yung course, anong course yung kinuha. Okay, tapos, ilan yung kumuha ng course na yun, tapos yung sa taas naman, ilan yung na-satisfy. So, pwedeng ganun, yung kukunin nyo ng mga values na pagkukumparaan nyo. So, next naman is itong control chart. So, ano ba yung control chart? It helps determine the amount of variability in a process. So, pinapakita nito yung variability, ibig sabihin yung pagkakakalat-kalat ng mga data to a random variation and how much is due to unique individual action. So, kung ilan ba yung nakikitang pagkalayo-layo per individual action or per data in order to determine whether a process is in statistical control. So, kung malalaman natin kung
within pa ba siya ng statistical control? Kasi kaya nga siya tawag na control chart. Kasi dito kasi sa control chart, magsiset kasi tayo dito ng lower limit tsaka upper limit. Ayan, mapapansin nyo, dito sa example ng control chart, ayan, may nakalagay dyan LCL. Ibig sabihin, ayan yung sinet natin na lower control unit or lower control level. Okay? So, ibig sabihin, hindi dapat siya bumaba dyan para masabi natin statistical control. Sunod yung upper control level naman. Sabihin, hindi siya pwedeng tumaas dyan para masabi natin statistical control. Then dito, example, quality characteristic, halimbawa ng product na i-obserba natin. Tapos ito yung mga number of products, mga samples na kinukuha natin. At least, pumapasok naman siya doon. Ang mahalaga dito ay pumapasok siya doon sa lower control tsaka upper control. Okay, hindi siya lumalagpas. Para masabi natin na statistical control. Okay, tapos syempre ito yung average, yung center line. Okay? Next, ito naman yung mga technique selection guide. So, for example, ang task mo na gagawin ay magde-decide ka kung anong problema ang maa-address. Unang maa-address, ito pwede mong magamit yung check sheet, Pareto chart, brainstorming, at saka NGT. O number 2, halimbawa yung gagawin nyo ay to arrive at very definite statement of the problem. Kung gumagawa kayo ng statement of the problem, ito yung pwede nyo gamitin, check sheet, Pareto chart, saka histogram. Next, number 3, to develop a complete picture of all possible causes of the problem. So, ito yung pwede nyong gamitin, yung check sheet, cause and effect diagram, brainstorming. Okay, so nandiyan na nakalagay. For to agree on the basic causes of the problem, ayan, syempre yung check sheet, sa cause yan Tapos, Pareto chart, makikita rin kung anong pinaka nagkukos. Tapos, scatter diagram, makikita kung anong data yung nagkukos na malayo sa isa't isa. Tapos, brainstorming na rin, tsaka NGT. Then, to develop an effective and implementable solution and action plan. So, brainstorming. Then, lastly, 6, to implement the solution and establish needed monitoring pictures and charts. So, Pareto chart na yan, histogram, and control chart. Hindi lang nasama dito sa baba, pero meron yan nakalagay control chart. Okay, kasama yan dito sa pagbibigay ng solution or pag-implement ng solution at pag-establish ng monitoring procedures. Okay? So, dako naman tayo dito sa Introduction to Descriptive Statistics. So, first, under nyan ay data hierarchy. So, data can either be qualitative or quantitative. So, pag sinabi mo qualitative, yun yung pinaka-quality or characteristic ng data. So, sabi dito, mahirap daw i-measure yung quality nun. Okay? Kasi yung yung qualitative data ay na-express into attributes. Okay? In which the ratios are used to measure and analyze them. Kumbaga hindi siya na-characterized into numbers, kaya nga siya qualitative attributes. So example ng qualitative data ay yung gender, male or female, type of cell phone, Android or iOS, color, red or blue, etc. So dapat alam mo yung attributes ng pinag-aaralan mo kasi hindi siya nare-represent ng numbers. Next. So, contrary naman sa qualitative data is yung quantitative data. Kasi, yung quantitative data ay statistical and is typically structured in nature. Meaning, it is more rigid and defined. Ibig sabihin, nade-define natin siya through our computations. So, data are collected through measuring or counting things. Okay, so, dito rin, pag may measure and pagbibilang, nakukuha yung quantitative data. Diba, may survey kayo, kaya binibilang nyo kung ilan yung sumagot ng yes, ng no. So, yun yung quantitative data. Okay? So, this is expressed using variables and can be measured and analyzed using frequency distribution. So, measure of location and measure of variation. So, pag-aaral natin to yung mga frequency distribution na yan, yung mga measures na yan. Kung ano ba yung mga formula para sa quantitative data. Then, examples of quantitative data are number of students enrolled in each college. So, syempre, mabibilang yan length of time, mabibilang din. Okay, weight of IE student, yan. Maka-quantify din. Okay? Yung anything na ma-measure, mare-represent in numbers. So, ito yung pinaka-structure niya. Yung data, nahati siya sa qualitative data and quantitative data. Kapag qualitative, syempre yung attributes, yun yung pinaka-nag-represent ng data na yon, and na-measure siya through ratios. Okay? So, next, quantitative data naman, na-measure siya
or binirepresent siya through variables, and then may measure siya through this frequency distribution, measures of average, measure of variation. Okay? So, punta muna tayo sa data format. So, ano ba yung mga format ng data? First is yung raw data. Yun yung mga data na nape-present into array. Pag sinabi mong array, group of data, nakagroup pa siya. It is a listing of the values as observed, and data is arranged in either ascending or descending order. Okay? So, for example, yan is yung kung magsasurvey kayo ng kung magkano yung sweldo, pwede nyo i-arrange. Okay? From lowest to highest. Next, ordered data. So, raw data is arranged in either an increasing or decreasing order. Okay? So, kaya siya tinawag na ordered kasi naka-arrange na siya in increasing or decreasing order. Next, yung frequency data naman is a frequency of occurrence of distinct data values or of cells are given. So, for example, yung mga sumagot ng yes, ilan yung sumagot. So, yun yung frequency data. Next, ungrouped data are just enumeration of distinct data points. So, hindi siya nakagroup. Sabihin, enumeration lang siya. Samantala, yung group data, yun nakagroup into cells. Pag nakita kayo ng cells, okay, mga data na nakagroup into cells, group data yon. Okay, tapos meron siyang range. Ito yung pinaka niya, distinction niya. Makakita ka ng range of values pag group data. Halimbawa, 1 to 10, tapos nakalagay 11 to 20. So, may ganun, may range yung group data. Samantala, ang group, walang ganun, walang range. Okay, so yung pinagkakaiba niya. Next, example, household size of various residences in barangay in Metro Manila. So, ito, example lang ito ng raw data. Kasi pansin nyo, numbers lang, 3, 6, 7, okay? So, kumbaga walang description, okay? Nasa isang grupo lang siya, okay? Wala lang siyang description, walang arrangement, okay? So, yun yung raw data. Next, yung ordered data naman, papansin nyo, yan, from lowest to highest, yan, 3, tumataas siya, 3 to, or pa-horizontal siya, 3 to 9, tas 3 to 9, okay? Pa-horizontal siya, pataas. Yan, ito naman, pababa, 10 to 4, yan, 10 to 3, yan, 9 to 3. So, meron na siyang ordered, pababa o pataas. Next, yung frequency data, ayan. So, household sizes. Halimbawa, 3 yung members ng isang household. So, yan, tali niya, 3. O, 4. Okay? So, dito may tinatali kapag frequency data. Kumbaga may binibilang doon. Ito naman sa ungrouped data. Mapapansin nyo yung pinakakaibahan is ito, yung range nga. Pag makita kayo ng ganito range, may dash, number dash, another number, range yun. So, yun ay group data. Okay? Ibig sabihin, yung frequency na 7 na yan, pumapasok siya dito sa range na 3 to 4. Yung 30 naman, pumapasok siya dito sa range na 5 to 6. Dito kasi, ano lang kumbaga enumeration lang. Halimbawa, pag 4, ilan? Yung frequency, 4. Halimbawa, pag 6 yung member ng household, ilan yun? Ilang may ganun? 7. Okay, so ganun wala siyang range. So, yung pinagkaiba sa group, yun yung pinagkaiba ng group data sa ungrouped data. Next, collecting data naman. So, personal interviews, sabi, ano daw yan? Best method daw. Kasi, syempre, makakaano mo siya, interview mo siya online, okay? Mag-schedule kayo ng meeting. So, kung may subject kayo na gustong may mga subjects kayo na gusto nyo i-interview, pwede siyang imbitahan online meeting, halimbawa, Zoom meeting, or Google Meet, or Facebook call, messenger call, pwede rin. Next, questionnaires. Questionnaires are good methods of data collection when there is the need for particular class of people to be questioned. Okay, kasi mainam na magsasagot na lang yung mga susurveyan nyo para hindi nyo nasasabihin yung mga tanong, babasahin na lang. Yun nga lang, sa questionnaires, minsan, binibilisan yung pagsagot. So, dapat make sure na sabihin nyo na take their time. Dapat intindihin talaga nila yung sinasagutan nila. Okay? Next, detailed observation. So, the researcher can visit a place. So, dito magbibisit na talaga kayo ng isang place kasi mag-observe kayo. Okay? So, ngayon, pandemic, pag may i-observe na place, kailangan social distancing. Okay? Next, group discussion. Yung by group, magdi-discuss kayo with each other. Okay? So, pwede kayong mag-create ng mga research topic dyan. Next, yung internet data. So, internet data, alam nyo na, yun yung pinaka-ginagamit natin ngayon kasi dahil pandemic. Okay? So, pwede tayong kumuha, mag-cite ng mga references online.
Next, books and guides. Ayan, kung may mga libro kayo dyan sa inyo or mga PDF, pwede yon. Tapos experiments. Sa experiments naman, dito malalaman kusa. Baka dito malalaman kung ano yung magiging resulta ng magiging experiment mo. So, sa una, hindi mo pa alam yung magiging resulta. Okay? As you go on with your experiment, magkakaroon ka ng results na mapagkukuhanan ng data. Okay? So, dito sa stat, may tinatawag tayong statistical experiment. Okay, tapos tayo as an IE, pwede natin siya i-apply dito sa sinabi o manufacturing. Kasi yung pinaka-forte natin kung saan mayroong processes or system na pwedeng i-improve. Okay? Sa pamagitan nun, magkakaroon tayo ng in-depth knowledge. Sabihin, napag-aralan natin, okay, thoroughly yung isang problema para ma-solusyonan. So, nagkakaroon tayo ng in-depth understanding ng subject. For example, kayo ay na-hire sa isang company na gumagawa ng mga motor. So, magkakaroon kayo ng expertise doon sa paggawa ng motor kasi doon kayo nag-i-study. Okay? So, yung next part nito ay i-click nyo na lang yung link. Kasi ito ay tatlong video. Tatlong videos para sa second lecture.